Trabaho po ako sa isang telco. Tapos, yung nakabitan po namin ng internet is nagkaroon po kami ng relasyon na tumagal din po. Yung mismong may-ari po na yun, may asawa po siya, na kasal po sila. Pero sa loob po ng pamamahay nila is hiwalay na po sila. Siya po yung nagbigay ng motibo. Ang inoffer po sa akin nung kliyente, pag-resign ako sa trabaho, bibigyan daw po niya ako ng sarili kong panghanap buhay. Dumating po sa point na di ko na rin po napigilan. Sumabay na lang din po ako sa Agos. Hanggang sa yung nangyari po yun ang dapat mangyari. Nagpakabit ka na ba? Hindi. Hindi ka nagpapakabit? Ayoko magpakabit. Talaga, hindi ka nagpakabit ng internet mo. Ayan, linawin mo, partner. Tinetesting lang kita. Mahirap sumagot basta-basta eh. Napaka-generic kasi no. Nagpakabit ka na ba? Parang dalawa yung meaning, no? Wala lang, tinatanong lang kita. Nagpakabit ka na ng internet? Oo naman. Pakabit ng kuryente? Yes. Pero nagpakabit sa sarili mong buhay? Hindi. Ayaw natin na mga ganun. So, bakit may mga pumapayag na mga taong magpakabit sa buhay nila? Hindi ko nga alam sa kanila eh. Kasi nga never mo pa na-try, Hindi ko no? pa na-try. Ganyan talaga yung mga sugutan ng mga safe, no? Pero may mga tao talaga na parang malakas yung dating sa kanila ng ganun eh. Dagdag yan eh. Dagdag Ego booster? hindi naman, spice dun sa relationship na meron siya. Tapos gusto niya na may kabit pa. Kasi okay naman yung relasyon nila eh, ng asawa niya eh. Sinasabi lang na ito ni kuya na hindi na daw, malabo na daw. Pero magkasama sa isang bahay eh. Pero yun nga, baka gusto niya kasi ng mas bata doon sa partner niya. Eh, mas matanda yung dinagdag niya. Hindi, yung babae din na matanda din. May partner din yun kasama niya sa bahay. Pero ang dahilan neto ni... Malabo na sila. Yes, malabo daw, pero nagsasama na lang daw sila dahil sa bata. Kalokohan yun. Tumutuloy sa isang bahay, no? Oo, kikita kayo doon. Oo, ginagawa niyo doon? Nagtititigan? Diba pare sila nagkagawa ng kasalanan. Yung iba yung intention. Yung lalaki, iba yung intention. Oo. Yung babae naman, iba naman din yung gusto. Ayan. So, para mapakinggan nyo po ng buo ang top secret call namin kagabi, pwede nyo pong bisitahin ang YouTube channel ng Love Radio Manila na 2 million subscribers na kayo! 2 million! Oo, dude! Grabe! Sana pera din, no? I just hope and wish. But anyway, Kabisyo, ang hope and wishes lang namin ngayon ay mapagaan ang bigat ng nararamdaman mo kung meron man. Yes. At kami ang maging pahinga mo sa nakakapagod na buhay na ito. Yan. Alas 9 ng gabi hanggang hating gabi, magsasama tayo kapiling ang Basa Princess, DJ Raketera. At ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. At ngayong gabi, samahan nyo kami sa isa na namang pagsisiwalat ng sikreto ng ating Kabisyo. Ito na po ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files with Jello. May singsing na, pero nabuntis niya ang nilalandi niya. Nasingsingan na tapos nakabuntis pa ng iba, ang tindi. Pinasok ang singsing sa daliri. Tapos sa iba naman, iba yung pinasok. Naisip tuloy ako bigla. Ano? Pinasok ko, tinutok ko. Boy, walang dapli. Yun. Ano ba talaga? Hindi tama ka nga. Ako yung mali. Buti Boy, mo nga amin ka sa walang pagkakamali mo, Oo no? naman, syempre. May mga lalaki kasing iba, hindi umaamin sa pagkakamali. Hindi, handa akong umamin sa mga pagkakamali. Naku, nagpapakit ka na naman. Porque meron tayong bisitang babae dito na chika baby, 'di ba? Na naging top secret caller natin nung nakaraan. Uy! Gusto niya talaga i-reveal na siya yun eh. Kasi maayos naman yung relationship nila ng jowa niya. Ang tunay niya pangalan ay April. Bahala na kayong hanapin kung sino siya sa mga caller namin. Ay nako, tinuwan si Titan Jello. Iba na naman yung ngiti ngayon dahil may bisita kami.
Anyways, kabisyo, abangan nyo yung magaganap sa ating Secret Files Sender. Sa aming pagbabalik, kasama pa rin si DJ Raketera. DJ Titangelo. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailan pa bang i-memorize yan? Basic! Susunod na po ang DJ Rocky's Secret Files with Jel. DJ Rocky. Halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titangelo. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Metro's